She should pay you too. Makasakit og likod kung madugay. Kaning gulang-gulang na ta. Oo, kasi lalo na steady. Oo, imong kamot, akong kamot murag mahulog na. Kay lain pud og magkurog. Yawa ay sa kundilahan. Madedati pagbagani ko Wow, basta Ganda wala ba? matili ako ang sakritik ina yun. Basta ang bala ikinat na Kay nito. magsige pud jud kag tutok day no. Magsige pud kag anak ba. Tura. Hindi, may bagana kanya kadatistante ko Nalakalaan ko na. Na magbiro ka pa Hindi lang sagot sa prank ko, yung appreciation mo. Ala ka, Hindi na ako ng star. ano, Yabang. kailangan, no busy nga Naiman para. Thank you. Manabot ko.